So, yun mga boss, isang magandang buhay na naman sa inyo. Daniel GTV nga pala, please subscribe to my channel at isyeno sa mga kaibigan nyo para maging aware sila sa mga legit at fake na bag, shoes, etc. So, yun mga boss, ang pag-uusapan natin ngayon ay yung Kyrie 2 Low na Mr. Krabs. Ito, limited edition. Itong yung legit, nabili ko ng 6,000 sa tao. Pero yung SRP niya, hindi ko na maalala. Tapos yung fake, nabili ko ng 1,800 sa Riverbanks. So, yun mga boss, uh, kung gusto mo manalo ng... Kyrie 6 Manila na size 10. Greek Freak 1 na size 10. Tsaka itong size 12 na Kyrie, na Kyrie Tulo, na Mr. Krabs. Pero parang size 10.5 10 lang siya. Simpleng-simple lang. Dapat nakasubscribe ka sa channel ko. I Hit mo yung notification bell. Mag-comment ka. I-like mo yung mga vlogs ko. At maging updated ka doon sa Facebook ko kasi doon ako mag-draw lots. So yun lang, mga boss, kailangan maging active ka para isali kita dito sa raffle. Kasi yung mga active lang yung isusulat ko. So yun pa yung isa nating game, may isa pa tayong game na magpapag-giveaway din ako. Ito yung tinatawag na Letter of the Day. So, so kada blog ko may lalabas, hindi ko sasabing kung saan, kung saan parte ng video na to. Pero may lalabas sa Letter of the Day na parang ganito. So paglabas yan, ililista nyo lang. Tapos ipunin nyo lang hanggang sa... Hingga sa ko ako ng isa, nasasabihin ko ito na yung last na letter at dito na magtatapos yung laro natin. So yun mga boss, ah, nagsimula yung vlog na to dun sa, ay nagsimula yung game na to dun sa vlog number 3, yung Greek Freak, Greek Freak 1. So yun, check nyo na lang dun kasi kailangan makumpleto nyo. Kung di nyo makumpleto, hindi, ano, wala kang chance sa manalo. So paunahan yun, kaya kailangan updated ka talaga dito sa mga vlogs ko. So yun mga boss, simulan na natin yung comparison, side by side comparison ng Kyrie Tulo, Mr. Krabs. mga boss, tulad na nakagawa yan, magsisimula tayo sa box At ito yung legit at ito yung fake Unang-unang ko -unang napansin sa kanila mga boss yung size ng box nila so, Dahil itong legit, malaki yung box niya, Mas malaki sya like dito sa fake Na mas maliit Yan yung unang-unang mong mapapansin Pangalawa yung print nilang dalawa Parehas lang sila ng print kung titignan Pero magkaiba ng quality Dahil itong print ng legit mga boss Naka-emboss sya na silver Samantalang itong sa fake mga boss, nakadikit lang siya sa box. Printed na agad siya dun sa mismo box. So, magkaiba. Ayan. Pangalawa, yung dito naman. Same lang naman. Same lang naman sila ng, ano, ng pagkakaiba ulit. Dito, dito, dito sa quality ng print mga boss. So, ito nahawakan siya na silver. Napakaganda. Samantalang ito, nakadikit na na parang color white na siya. So, punta tayo sa likod mga boss. Tong sa likod, mga boss, kadalasan ng mga fake pag may ganto, matik na fake yan. Kadalasan, samantalang sa legit naman mga boss, ang aking tinitignan pag bumibili ako ng sapatos, itong kung may ganyan. Pag may ganyan kasi mga boss, tas local release, yung nirelease sa, mismo sa Pilipinas, matik na may ganto. Imported by Nike Philippines Incorporation. So punta tayo sa size tag nila mga boss. Sa so, size tag nila mga boss, ah, halatang halata mo naman yung fake. Dahil itong legit mga boss, ah, napakaganda, plakadong plakado yung pagkakalagay. Pantay na pantay. Unlike dito sa fake na, ayan, parang dinikit lang basta tapos may nakalagay na crabs. Ayan, kadalasa kasi na nagbebenta ganyan ang ginagawa para pag, pag kinuha nila yung box, ah, madali lang nila malalaman. Ayan, may crabs. So pag may ganyan, matik fake yan. So mga boss, punta tayo sa loob ng box. Ayan, sa loob ng box mga boss, uh, una mo may Makita, yung papel nila magkaiba dahil itong papel lang fake ay may print na logo ni Kyrie, samantalang ito plain paper lang siya. Ayan, plain paper. Ayan. Tapos ito may shoe tree siya. Ayan. Ayan, shoe pa lang, fake na. Hindi gintong shoe tree ng mga Nike, meron silang tataks na Nike pagka may ganpong shoe tree. So ito fake to. Tapos ang legit meron siyang Ayan Ayan Yung fake walang ganun Ayan Overall comparison nila mga boss ah, Magkamukha yung Yung, yung borda nilang dalawa Pero magkaiba yung quality talaga Dahil itong quality ng legit sobrang ganda Ang sharp na mga edges ah, Perfectong perfecto Samantalang itong fake mga boss parang box ng sesto Ayan Low quality So yun Dako na tayo dun sa mismong sapatos. So yun mga boss, andito na tayo sa mismong sapatos. Ito yung legit at ito yung fake. Ah, uh, yun, mag-uumpisa tayo sa toe Sa toe nila mga boss, unang-unang uh, mo mapapansin diyan yung yung quality ng dito. Magkaiba magkaiba sila. Dahil itong sa legit mga boss, uh, maputla siya na medyo mas malaki kaysa rito sa fake. Dahil itong fake halos kakulay lang siya nung mismong patent leather. Tapos mas maliit siya. Ayan Ayan. Pangalawa, yung dito sa may tang nila, dito sa babang tang. Ah, uh, itong sa fake mga boss, ah, uh, medyo bulky siya, medyo mataba. Ayan, kung mapapansin niyo, parang namamaga. Unlike dito sa legit mga boss na sharp siya. Ayan. Yung quality naman ng borda nila, halos parehas lang. So, punta tayo dito sa lusutan ng lace nila. Dito sa lusutan ng lace, mga, boss, kung mapapansin nyo, itong legit, uh, sobrang ganda ng pagkakagawa. Tingnan nyo na lang. Ayan. Unlike dito sa fake na hindi masyado ganun kaganda yung pagkakagawa sa, sa mga edges ng lusutan ng lace. Unlike dito na sharp na sharp yung mga edges nya. Ayan. Ayan. So, dito tayo sa lace, mga boss. Sa lacing nila, sa quality, walang pinagkaiba. Pinagkaiba lang yung kulay. Dahil itong sa legit, mga boss, medyo maputla siya. Unlike dito sa fake na mapulang-mapula siya. Ayan. Akyat tayo dito sa size, sa, sa ano nila, mga boss, sa tang nila. Sa, dito yung ano, sobrang laki ng pagkakaiba. Dahil kung mapapansin nyo, itong legit, ayan, Tingnan nyo, magkaibang magkaiba sila. Yan, unang-una yung pagkalagay. Ito, gitnang gitna. Ito, medyo nasa taas na siya. Sobrang laki ng gap sa baba. Tapos, yung quality ng ng logo ni Kyrie. Dahil kung mapapansin nyo ito, ang ganda. Ganyan na ganyan talaga ang logo ni Kyrie. Ito naman, hindi malaman. Parang dinikit lang. Dinikit lang bigla di mag ano magkakalayo sila galit galit punta lang ito magkakadikit ayan ang ganda tsaka yung color nila yung quality ng color ito talaga masasabi mong gold ito parang parang medyo brown na siya na may konting pagka gold Yan. ito gold na gold eh glossy pa ito matte siya tapos yung quality ng tang nilang dalawa ito yung quality ng tang Halos same lang pero ito napakalaki ng tank kung mapapansin nyo. Ang laki diba? Ang like dito na sakto lang. Ito malaki yung tank nya. Ayan. Ayan. Punta tayo sa sack liner nila. Sack so, liner nila, nila, boss. Nila boss ano parehas maganda yung sack liner nila. Ayan. Pinagkaiba lang yung ano yung quality. Dahil ito medyo manipis sya na saktong sakto lang siya. Ito naman medyo mataba. Ayan, mapapansin nyo, di ba? Medyo mataba siya. Tsaka magkaiba yung form nila. Ito may parang pa, parang tenga ng pusa. Ito mataba. Parang di parang tenga ng polar bear. Ayan. Ito parang tenga ng pusa eh. Ito polar bear. Ayan. So punta tayo sa side. Dumaan diba naman tayo sa side comparison nila mga boss. Ito yung legit, ito yung fake. So yung mga boss, unang-unang unang -una ko napansin dyan yung speckle niya dito sa midsole. Kung mapapansin nyo itong fake, kitang-kita yung mga speckles niya. Samantalang itong sa legit mga boss, uh, halos hindi mo na makita pero meron. Halos di lang makita. Yan. Pangalawa yung quality dito sa transparent na part dito mga boss. Yan. Unang-una itong sa legit mga boss, hindi siya dumidikit sa patent leather. Unlike dito kasi na ayun no, may mga nakadikit na parte. Ayan. Tapos yung, yung gap nya dito mga boss, itong sa fake mga boss, masyadong malaking gap. Unlike dito sa legit na manipis lang. Kita nyo? Ayan. Sa sush naman nila mga boss, magkaiba rin yung quality at color. Itong color ng legit mga boss, uh, gold na gold sya. Itong sa fake mga boss, medyo pa-brown na sya. Ayan. Dito naman sa may to part niya mga boss, dito magkaiba rin. Dahil ito, kita-kita mo sa fake. Medyo pa-white na yung color. Ay, medyo light yung color niya. Unlike dito na dark. At kitang-kita mo yung print. Ito, halos medyo may malabong parte dun sa gitna. Ayan. Pako naman tayo dito kay Plankton. Ayan. Unang-unang una, una, unang -una ko napansin dyan mga boss, yung quality ng pagka-print kay Plankton. Unang-una -una yan, kitang-kita -kita nyo agad yung sa legit dito. Kitang-kita -kita nyo agad sa Plankton sobrang detalyado unlike dito na ayan walang dila ay may dila pala maliit ayun o tas color, color red ito, ito kasi color ano eh violet eh na medyo pa white na ayan tapos mas malaki yung print nung sa legit ito medyo malabo pa yung sa fake ayan doon naman sa swoosh nila mga boss. Ganun din sa kabila. Ito medyo, ito gold talaga yung color nya. Ito naman medyo may pagka brown na. Eh, mga boss, sa back part unang-una ko napansin yung ano. Yung size nila. Dahil itong legit mga boss, ah, saktong-sakto lang sya. Saktong-sakto yung pagkakagawa. Ayan. Sakto lang yung laki na ito. Sumantala, ito sa fake mga boss, medyo mataba ng konti. Ayan. So, ayan. Yun lang naman yung pagkakaiba nila. So, punta naman tayo sa inner tank nila, mga boss. Unang-una ko napansin dito yung color nila. Teka, hindi ma... Ayan yung color nila. Dahil ito, medyo brown siya. Pero brown, brown na pala, pala talaga siya. Unlike dito na, brown din siya pero ang putla ng color. Ayan, secret formula. Ayan. Ayan. O, okay tingnan nyo magkaiba silang color yan dito naman tayo sa sole nila mga boss kung mapapansin nyo tong legit medyo madumi sya dahil nagamit ko na sya ng isang beses samantalang itong fake mga boss sa ah, malinis sa malinis kasi hindi pa yung nagagamit so, yun Kumpara natin yung kulay nila ng dalawa. Unang-una sa kulay nila mga boss, masyadong bright yung color nitong fake mga boss. Unlike dito sa legit, hindi ko hindi porket nagamit gamit itong legit, ay sa, ano ay medyo dagdag na siya hindi medyo dark talaga yung color niya unlike dito sa legit na makulay na makulay tingnan niyo di ba yan so sa traction pattern na, naman nila mga boss halos wala namang pinagkaiba hindi ko lang masasabi sa quality so malalaman natin yan pag nag performance test oh yun halos parehas lang naman talaga So, mga boss, dito naman sa insoles nila. Ah, uh, ito nang itong sa legit, kita kita ang ganda ng quality. Ayan. Itong sa fake mga boss, ano halata mo na cheap yung quality niya. Ayan, mapa, ayan, kumpara niyo. Makikita niyo naman 'yan eh. So yun mga boss, ah, tapos na natin i-compare yung dalawa. Una-una, ah, sobrang ganda ng quality na itong legit. Wala pa rin akong masabi. Pero hindi rin, hindi rin nagpaulit itong fake mga boss. Maganda rin yung quality niya. Marami lang silang pagkakaiba sa malapitan. Pero sa malayo, mal malayuan, hindi mo naman masasabi, diba? Ayan. Ang nagustuhan ko lang dito sa fake mga boss, yung speckle niya dito sa midsole. Ang ganda, kitang kita. ba? Diba? Ganda. Unlike dito sa legit na halos hindi na, hindi na kasi makita. Ayan. Yung quality naman ng na patent leather nila sa ngayon nasa ah, ngayon. Hindi ko, kasi bukas pa na bukas pa yung ay sa susunod na araw pa yung performance test. So hindi ko pa masabi yung quality leather nila. Ay yung oh, yung quality ng patent leather nila pero sa unang ano talaga ang lambot ng quality nito. No? Ito hindi ko naman masabi kasi hindi ko pa na-break in pero hindi natin alam pag pinalaro natin kung lalambot din siya. Pero okay na rin, ganda rin ang quality ng patent leather nito. So yun lang mga boss, um, uh, maraming maraming salamat sa 380 natin na mga subscribers dyan. Sana patuloy nyo supportan tong channel na to para marami, marami pa tayong magawang vlogs na gaya na to, yung comparison ng legit versus fake. So yun lang mga boss, maraming uh, maraming marami salamat. Uh, patuloy kayo supporta, i-share nyo, mag-like kayo, uh, mag-comment kayo. So yun lang mga boss, uh, dito na tatapusin. So bye-bye!